Welcome sa lesson 4 ng physics tutorial. So, hanggang ngayon, tungkol pa rin sa vectors yung pag-uusapan natin. Pero this time, we will talk about adding vectors using different methods. So, yung lesson 4, gagamitin lang natin ay graphical method. So, pag nag-add tayo ng vectors, halimbawa, 2 or more vectors, ang tawag dun sa sum nila ay resultant. Minsan, yung term din dyan ay, pwede mo ring sabihin na yun yung net vector. May kita mo rin itong symbol na to. Yan yung Greek letter na sigma, which means summation. At may iba't ibang paraan ng pag-add ng vectors. So, pwede tayong mag-add ng vectors using graphical method. Yung graphical method, tinatawag din siyang Polygon method or head-tail method. Pare-pareho lang yan. Yung analytical method naman, gagamit tayo ng mga math principles kagaya ng Pythagorean theorem, trigonometric functions, yung mga basic, at laws of sine and cosine. Kung anong method yung gagamitin, depende sa given na vectors kasi ibang method dito ay may limitations. So, for today, ang method na ituturo ko ay tungkol sa graphical method. Halimbawa, meron tayong displacement vectors 1, 2, at 3. So, paano natin ito i-add? Ito yung mga steps. I-demonstrate ko yung steps mamaya. So, kailangan, kagaya ng dinemonstrate ko before, pag magre-represent tayo ng vector na may magnitude, kailangan tayong pumili ng appropriate na scale. Kung nakapili na tayo ng scale, magdodraw na tayo ng Cartesian. Kung saan mo siya i-draw, may technique yon. Next, so pag meron ka ng Cartesian, you will draw the first vector from that Cartesian. So, halimbawa, meron kang tatlong vector na ina-add. So, halimbawa, ito yung una mong Cartesian. Yung una mong vector, kunyari, papunta dito. So, that's your first vector. Sabi sa step, yung second vector will be drawn from the head of the first. So, example, ito yung second vector natin. So, yung tail ng second vector, i-draw mo from the tip, from the arrowhead of the first vector. So, suppose you have a third vector. Saan siya ikakabit? Dito na naman sa head ng second. So, yan yung third. Kaya siya tinawag na head-tail method. Okay? So, next. Paano kukunin yung resultant? Sabi dito, draw a line connecting the tail of the first vector to the head of the last vector. Okay? Kung titingnan natin tong sketch ko, ang tail ng first vector ay nandito. Tapos, ito naman yung head ng last. Yan ngayon yung magiging resultant. Okay? So, roughly, ganyan yung magiging method. So, gawin na natin yung step sa pag-solve nitong adding 3 vectors. So, ang pinili ko na scale ay 1:1. Kasi maliliit lang naman yung numbers na yan. Kakasya naman yan dito sa papel. Okay? Siya nga pala, pwede mong i-add tong mga vectors na to ng iba't ibang sequence. Ibig sabihin, it doesn't matter which one is added first, which one is second. You can start from D3 and then followed by D1 or D2. Kaya mo namang i-prove na ang result natin magiging pare-pareho lang. Pero for this demonstration, ang gagawin kong sequence ay D1, D2, at D3. Okay? So, makakatulong kung gagawa ka muna ng sketch kung ano yung magiging itsura nung vector mo pag pinagdikit-dikit na. Okay, halimbawa ito, yung D1 ko sabi east. So, 'di ba, draw your first Cartesian. So, papunta sa east yung una kong vector. So, rough estimate lang. So, hindi kailangang sukatin.
D2 ay papunta sa north. So, from the tip of the first one, north. Medyo mas mahaba. Okay? Tapos, yung pangatlo ko ay south of east. Ang south of east ay nasa 4th quadrant. So, medyo pa ganito siya na medyo maiksi. Ito yung pangatlong vector. And, ang resultant ay mula sa tail ng first papunta dito sa head ng last. So, yung sketch na to, makikita natin na ang kailangan nating space ay bandang taas tsaka kanan. So, ibig sabihin, pag gumawa ako ng unang Cartesian, dapat medyo banda dito. Yan. So, from here, iguguhit ko yung unang vector na 5 meters east. Dahil 1:1 yung ratio ko ng scale, ibig sabihin, susukat ako ng 5 centimeters sa punta sa right, sa kanan. Okay? So, ito na yung first vector ko na D1. Okay? Now, from the tip of the first vector, I will draw another Cartesian. Importante yan lalo na pag may angle na involved. Yung next na vector. So, from this, mag-draw ako ng 7.5 centimeters na vector papunta sa north. 7.5. Okay. Okay. Ito na ngayon yung D sub 2. And then from the tip of the second vector, I will draw another Cartesian plane. Magandang may Cartesian plane ako dito, lalo na kasi may angle na involved. Yung third na vector, 40 degrees south of east. So, south of east is on the 4th quadrant. So, ganito ko ilalagay yung protractor. And, magme-measure ako ng 40 degrees galing sa east. Galing sa east, papunta sa south. Kasi south of east. So, 10, 20, 30, 40. So, mark it. Tapos, mag-measure ng 4 centimeters katapat nung na-mark mo na angle. So, 4 centimeters. So, hanggang dyan lang. Okay? So, lahat na ng vectors ay na-draw ko. Ngayon, yung resultant ay iguguhit mula sa tail ng first papunta sa head ng last. From the tail of the first vector to the head of the last. Ayan. Sukatin natin para sa magnitude. So, ito ay 9.6. Okay? So, itong resultant ko, ang resultant na to ay may magnitude na 9.6 centimeters. Because our scale is 1:1, this means that this is equal to 9.6 meters. So, meron na tayong magnitude. Kailangan pa nating alamin yung direction ng resultant. So, para sa direction ng resultant, meron kang dalawang angles na pwedeng i-consider. Either way, tama yun. So, pwede mong kunin ang angle na to.
I'll call this angle theta. Pwede mo rin kunin itong angle na galing sa y-axis. So, extend ko lang to para, ayan. So, let us say yan yung angle na beta. Again, pwedeng beta or pwedeng theta. Parehong tama yan na direction. So, kung gagamitin ko yung angle na theta, ano yung sukat ng angle? Okay, 30 degrees. So, ang theta ay 30 degrees. Because I measured coming from the east, papunta sa north, yan ay 30 degrees north of east. Kung ang gagamitin ko naman yung kabilang angle na beta, ang measure niyan ay 60 degrees, diba? So, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 degrees east of north naman. Okay? So, ang resultant vector ng tatlong vectors na yan, pag pinagsama-sama ay may magnitude na 9.6 meters at may direction na 30 degrees north of east or 60 degrees east of north. Ang next nating lesson ay ang pag-add ng vector gamit ang analytical method.